Hello! Dito na po tayo sa ating farm. Ayan, wow! Ang ganda naman ng bahay ng ating helper dito. Ayan si Richard, nakikita ko na. Papasyal kami sa mga alaga ni Richard. Nagpakain ka na ba, Chard? Ayan, meron na po tayong ilang alagang mga baka. Ayun o. Nanay siya. Native lang na baka doon. Tsaka may mga konti na tayong bibi doon. Mga ducks. Ayan, umpisa-umpisa lang po muna para may pangkatay po tayo, no? Tsaka dito. Punta na tayo sa puguan ni Ron. So, ito na po ang puguan ni Ron. Kung naririnig nyo, may music para hindi ma-stress yung mga pugo. Ara, parang wala pang linis, Chard, Numiinom na ng tubig. Alam mo, pagpasok ko pa lang dito sa loob, ma-feel ko na kagad yung init ng mga pugo. Ito yun, mga kagandang buhay. So, dadagdag pa si Ron ng isang building pa. Nasa 5,000 lang po kasi ito. Tingnan nyo, may rami ng itlog. Ito na yung itlog niya, oh. Nasa ilang crates po ito. Ayan, punong-puno po yung mga crates. Dami. At meron pa po tayong mga pupulutin. Ayan pa po. Ang kagandahan po nito, mga kagandang buhay, mahal po ang presyo ngayon ng itlog, gawa ng kulang sa supply. Lalo na po ang itlog manok ngayon, mga kagandang buhay, meron po tayong birds flu na dito sa Western Visayas. Actually, doon po sa Ruas City, Capiz, na-freeze na po ang mga poultry products nila doon dahil nagpositive po sila sa birds flu. So, kulang po talaga ang supply ng mga poultry products natin, mga itlog, ngayon dito sa Western Visayas. Nakakatakot po, dito na po yung birds flu. Ang dami na pong nilibing na mga manok. Kung dati po ang outbreak ay nasa Luzon, ngayon po ay nakarecover ng Luzon. Dito na naman po ang atake sa Visayas. So, meron na pong birds flu dito. That's why po na hirap na hirap po kami ngayon sa stocks ng itlog. Kulang na kulang po. So, ang gagawin ko po, since na may truck po kami sa Luzon, pupunta po ako bukas sa Batangas para po mag-ipon ng itlog doon at ibabaklod po namin dito para po meron pa ring paninda sa mga stores namin. Ang pugo po, napakaganda po talaga ito. Promise na negosyo. Hindi napakasilan, alagaan. Meron lang namang mga percentage na namamatay. Pero kung aabot po dito yung birds flu, sigurado malulugi po tayo sa farm natin. Napaka-risky po, mga kagandang buhay, ang farming din, kagaya nito. Siyempre, marami na tayong mga puhunan. Tapos, abutan tayo ng birds flu, mauubos po lahat ang ating mga alaga. At siyempre, buti na lang kung meron pa tayong kapital na ibabangon. Kagaya po nung sa Luzon, shortage pa rin po ngayon ang supply ng itlog dahil Batangas lang po ang nagsusupply sa buong Luzon ngayon. Tapos kumukuha pa kaming mga taga Visayas. Ang hirap po makabangon. Kagaya rin po ng ASF, nagpositive rin po dito bandang Iloilo. Ang dami rin pong namatay na mga baboy. Buti na lang po hindi dito umabot sa amin sa Aklan.
So sana hindi rin umabot dito sa Aklan ang birds flu. Kasi marami ding nag-aalaga dito ng mga manok. Pero ang Roa City Capiz po talaga, meron po doon na isang malaking supplier ng itlog at mga dressed chicken. At hindi na po nakakarating dito ngayon dahil na-freeze na po sila. So kulang na kulang po ang supply at yun po, kung mabilis po tayo maghanap ng paraan, halimbawa po kulang sa supply, tapos meron po tayong makunan doon sa Luzon, tsamba po natin yun. Yun po ang tsamba din para makapagbenta dito. Pero syempre, hindi naman natin gugustuhin na ang shortage sana. Mas maganda yung marami tayong supply, lalo't magdi-December na. So, maasa po yung mga negosyante na makakabawi sana. Saan kukuha ng supply, ng meat, ng mga dressed chicken, ng mga eggs. Kailangan po talaga yan natin ngayong pa-season na. So, ayan tingnan mo. Maraming itlog Hanggang hapon pala, nangingitlog pa sila. So, dadalhin na ito nga mamaya ni Richard sa bahay para malagay natin sa box. Sarap mamulot ng pera. So, sakripisyo din po ang at pagpa-farming. May pera talaga sa pagpa-farming. Ngayon, ang baboy ngayon dito, ang presyuhan ngayon ng baboy dito nasa 140 to 150 na ang kilo ng live weight dito sa probinsya ng Aklan. Nung nakaraan, 120. Tapos ngayon pag December, naging 140. Meron na rin kumukuha ng 150. Siguro pataas pa yan, baka 160, 170, 180 na rin. Dahil magkulang pa rin ang supply dahil yun nga, nagkaroon din ng ASF case dun sa Iloilo. So ayan na. Dadalhin na namin ang mga itlog pugo sa bahay para malagay na natin sa box at maibinta na. So siguro doon ang iba tapos mag-backride na lang si Joy Joy mamaya. Ayan po mga kagandang buhay sa kabilang side. Medyo malaki-laki po ang lupa natin na nabili dito. So yun po ang source of relaxation ko. Ang pagpa-farming. So plano-plano muna dahil napaka-busy pa po ngayong December. Ayan, ang kagandahan lang po, merong tubig. So, marami tayong plano dito. Yan, sa 5,000 na puguan ng anak ko, medyo okay rin ang kita, mga kagandang buhay. So, lalo na't makapagdagdag pa siya. So, nakakalungkot lang dahil sa birds flu ngayon, nanganganib ang mga farming, mga manok, at saka mga pugo, mga itik. Nanganganib din po mga kagandang buhay. Pagka magkagayon po, mauubos talaga yung mga alaga. At matatagalan po bago makarecover. Katulad na lang rin po ng peste or yung COVID-19, di ba? Sumalakay po siya sa mga tao. Ang hirap-hirap po makarecover talaga. Kahit yung mga negosyo natin, ang hirap makarecover. Kahit yung Boracay natin, napakahina ng mga guest ngayon. Mga negosyo, tama nga ang sabi ng mga eksperto, nasa 5 years pa po talagang recovery or more para po manumbalik sa dati ang komersyo sa buong mundo. Ayan, kaya naisip ko, dito na lang, wag magpaka-stress, farming lang, gawin lang kung anong makakaya, at yung mga hindi kaya ay wag nang ipilit pa. So, ganon, basta lang makabayad tayo sa mga utang natin, makapagsweldo sa ating mga tauhan, masaya na po tayo doon. Basta, pag medyo stress tayo, hanap tayo ng outlet. Hanap tayo ng mga bagay na mabigyang pansin din natin at makapagparelax sa atin. Kagaya po ng farming, kumikita ka na, nag-i-enjoy ka pa. Maraming salamat po at sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa Salsya na Buhay, subscribe na po.